Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Alright mga kaibigan, magandang hapon. Ayun, live na po tayo. Siyempre po, live tayo ngayon. Live tayo ngayong araw po ng Webes. It's a throwback Thursday mga kaibigan, mga kadito. Sandali lang at ina-live natin sa ating personal FB account. Sayang naman yung mga sandali na hindi nyo ako makikita. Ayun, live na din po tayo sa aking personal FB account. Kumusta po? Kumusta po ang ating mga kababayan? Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po ang mainit na hapon. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan habang kumakain ng tahong. Ewan ko ba bakit ba ito yung napagtripan kong maging background, yung tahong ni Carla. Ay, magsama-sama tayo together hanggang alas 3 ng hapon. Ay, pasensya na, no? Napasarap yung tulog ko. Dapat 1:00 hanggang alas 2 tayo. Pero wala naman si, may importante rin na nilakad si Police Colonel Gilbert Otibang ng programang Kasunod ng Bayan. Ito, tayo po muna ang magsama-sama sa mga oras na ite. Pag-usapan, magkukulitan, maghaharutan tayo live ngayong hapon. Masaya to, gawin nating makulay. Gawin nating masarap ang hapon. Ay, sige na po, paki-share po ng ating programa, paki-kalat ng ating programa ngayong hapon. Para naman mas marami tayong magkakasama-sama, mas marami tayong magkakanitian. Ay, magandang hapon kay kapatid, kay Alvin Sidinho. Nakatutok ngayong hapon. Thank you so much. At syempre magandang hapon po. Lahat po ng mga inaantok sa mga oras na ito. Normal lang yan. Normal lang ang antukin kapag ganito mga oras. Pero ang hindi normal ay yung hindi kayo manood sa aking programa. Ay, maligayang bati sa lahat po ng mga nagdiriwang po ng kanilang mga kaarawan ngayong araw. At 3 po ng Agosto. Sana naman ngayong buwan ng Agosto, ako pa rin ang inyong mga gusto.
Ako pa rin ang inyong gusto ngayong buwan ng Agosto. Alright, syempre pa, maligayang bati din sa lahat po ng mga nilalang na iniwang po ng kanilang mga anniversary. Ako masaya yan. Masaya po ang magdiwang ng mga ganyan, ano? Umabot kayo ng ilang taon nung naglolokohan. Ay, joke lang naman. Ay, maligayang bati din. May pa po sa lahat. Sa inyong lahat. I'm sure naman kayo po ay, siyempre, na-miss niyo ako kahapon, di ba? Pasensya na at meron din tayong nilakad kahapon. Hindi ko kayo nakita, hindi ko kayo nasili. 095162300749. Again, it's 095162300749. Ayan po, ang numerong pwede pong tawagan. Pwede nyo pong padalhan ang inyong mga komento, sumbong. Walang sumbong. Walang sumbong. Ano lang tayo dito, more on, pwede din magsumbong. Pero more on, ano lang tayo dito, chismis. More on, harutan lang tayo ngayong hapon. Ay, magandang hapon. Kay Ma'am Daisy Narbia. Diyan po yan sa may CP, Daraga Albay. Mabuhay po kayo. Ang ating mga kababayan, nakatutok po dyan sa Barangay CP, Daraga Albay. Hi mga kaibigan, since Throwback Thursday ngayon, masaya to, exciting tong pag-uusapan natin ngayong araw, ngayong hapon. Ay, ang ating topic for today, ngayong hapon, since Throwback ngayon mga kaibigan, usapang hawakan tayo. Ay, Ma'am Daisy, huwag ka nga alis. Exciting yung ano ko ngayon. Ma'am Daisy Narbia, since Throwback ngayon, Throwback Thursday, usapang hawakan tayo mga kaibigan. Gaano ba kalaki? Gaano ba kalaki ang inyong nahawakan? Ayan ha. Our survey question ngayong hapon, pampainit na question ngayong hapon. Gaano ba kalaki ang inyong nahawakan? For example, nahawakan na pera, nahawakan na... Basta bahala na kayo. Ang tanong ko lang naman po mga kaibigan, ang tanong ko naman mga kaibigan, gaano ba kalaki ang inyong nahawakan? Sige nga mga kaibigan, ipotok na yan sa numerong 0951-6230-0749. Again, it's 0951-6230-0749. Yan po, magkulitan tayo ngayong hapon. Tonton mo lang. Ay, maganda marin na hapon tabi sa imo, pare, amigo. Mautok-utok ka na naman, Mr. K. Sige mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo sa ating pagsasama together. Siyempre po, pwede din kayo magpadala ng, pwede nyo din ibahagi ang kwento nyo yung mga buhay-buhay. Padala nyo po ang inyong mga kwento ng pag-ibig. Kwento ng, kwento ng inyong kapitbahay. Kahit kwento po sa inyong barangay. Masaya-masaya ang pagtutok, masaya-masaya ang pagkapit po sa lahat nang talaga naman kumakapit. Sabi nga nila mga kaibigan, ang taong gipit ano
pa. Gusto niyo dugtungan tayo? Ang sabi nila mga kaibigan, ang sabi sa kasabihan, ayon sa kasabihan, ang taong nagigipit, ang lalaking nagigipit, kay bekang kumakapit. Gusto pa ba ngayon yan? Kaya pasalamatan natin lahat po ng mga nakatutok sa ating mga bekang. Kahit pa paano nakakatulong po kayo sa pangangailangan. Malaking tulong po sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nangangailangan. Ay, siyempre, batiin din natin, batiin din natin lahat po ng mga nilalang ng mga malulungkot sa mga oras na ito. Mga gano'n, kahit ano, kasi yung kalungkutan mga kaibigan, walang pinipiling oras yan. Walang pinipiling lugar. Ako nga, may kilala mga kaibigan, nakakita lang ng tricycle, biglang umiyak. Hindi ko alam hindi ko alam kung bakit sa tuwing nakakikita siya ng tricycle, hindi ko alam ba't naiiyak siya. Ano kaya yung karanasan niya sa loob ng tricycle? Sino kaya yung kasama niya? Anong mga oras na iyan? Sa lahat po ng mga malulungkot ngayong hapon, huwag mong balutin. Huwag niyong balutin ang inyong sarili sa kalungkutan. Dapat labanan niyo yan. Lumaban kayo. At huwag niyo pong isusuko. Huwag niyo pong isusuko ang inyong bataan. Pero kung sakaling na isuko na ang bataan at kayo'y iniwan, talagang masakit yan. Siyempre po mga kaibigan, magandang afternoon din sa lahat po ng mga kaibigan, mga kababayan natin abroad na talaga namang nakatutok din sa atin ngayong hapon. Sige po, feel free po sa lahat po ng nariyan mga silent viewers, makiisa at makikulit, makiharutan na po sa inyong kapitan ngayong hapon. Para na naman kay Olf kumakapit si Robin. Ganitaiman pa ni na-try ni Bor na kumapit kay Olf, kay Olf. Tara ko magatabi amigo kang mga panahon si amigo tang rabbit takot iyan sa babae. Pero ngunyan isus ko para kung makakaon kita ho. Maligayang bati sa lahat po ng mga nung una ay takot po sa mga ayaw kumain ng taho. Pero ngayon, dala-dalawa ang lakas kumain ng taho. At sige mga kaibigan, tayo sa ating usapang turabak tayo mga kaibigan. Gaano daw kalaki ang inyong nahawakan? Sige, babasahin ko po ang inyong mga komento. Babasahin ko po ang inyong mga reaksyon sa ating pagbabalik sa second half ng ating programa. Meron na po tayong 25 minuto makalipas po ang alas 2 ng hapon. Kumusta naman po lahat na naglalabas sa mga oras na ito? At sa lahat po ng mga kumakain na ng merienda, habang yung iba ay nag-aalmusal pa lamang sa mga oras na ito. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sana ang ating ang palagi natin bilin po sa lahat ng mga mahihilig kumain. Pahugasan niyo muna bago niyo kainin.
para iwas ano din tayo, no? Iwas ano din tayo, iwas sakit. Kailangan bago nyo isubo mga kaibigan, hugasan nyo muna para safe po. At kung hindi pa handa, wag po ang ipuputok. Kasi mahirap pag mga ganan, ha? Pupunta, no? Hindi pa ako ready. Ganon. Hindi pa daw ready, pero lakas makabuka. Wala na, sige mga kaibigan, ako talaga namang dito talaga naman napakainit po ng panahon sa mga oras na ito. Kaya yung mga lalabas po mga kaibigan, mamaya na kayo lumabas. Tidason kaya sa imo. Si Ian mo na sa net. Tidason kaya sa imo. Si Tidason mo. Nagigibuhan na no. Sa lahat po no, may mga maliliit na nakakabit nako. Na po mag-alala, marami na po na nadiskubre ang sensya. Pwede na po yan maaari na po yan gawa ng remedyo. Gawan po ng paraan. Kung meron kayong alagang maliit, baka pwede nang palakihin yan. Tower kang globe. Sige mga kaibigan, sa lahat po, no? Sige, thank you so much po sa lahat po ng mga sumasabay din sa atin ngayong hapon. Ito, isa sa ating mga pag-uusapan mga kaibigan, gaano ba kalaki ang inyong hawakan sa edad nyong yan? Ilan ba or gaano ba kalaki ang inyong mga nahawakan? Kumbaga, ituturobak lang natin dito kasi sabi natin, Throwback Thursday, hanggang alaala na lamang ang inyong nahawakan. Diba, pag mga ganito, no, kasi ganito, nauso yung mga throwback, no, marami tuloy ang nalulungkot, mga kaibigan. Kasi sa tanging alaala sa alaala na lamang, minsan may mga bagay tayong gusto pong balikan, ngunit hindi na po maaari. May mga gano'n, no? May mga sandali, mga kaibigan, na minsan lang po dumarating sa ating mga buhay. Kaya kapag ito po ay dumating sa ating mga buhay, lubos-lubusin na po. Lubos-lubusin nyo na po at minsan lang po yan. Sige mga kaibigan, meron na po tayong 30 minutes makalipas po ang 2:00 ng hapon. Tayo po ay magko-commercial muna, then mag-station break. Then magbabalik po tayo sa pagpapatuloy ng ating halutan tawanan ngayong hapon. Dito lamang po sa inyong kasunod na station, Bicol Net TV, sa programang Deep Talk. Diyan lamang po kayo at tayo magbabalik pa. Makalipas lamang ng ilang sandali. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Para sa buong kapuluan, 32 minutes makalipas po ang alas 2 ng hapon. Nako. Napalit ako, hindi kahatali pa ba? Sexy nga babae nga ang ngara ni Carla. Timbaligyan ako, haniyak ako. Ako, makita na iba. Sige mga kaibigan, balik po tayo. Balik po tayo sa ating pagsasama-sama ngayong hapon. Magandang hapon, Ma'am Beth Cana. Diyan po sa United Arab Emirates. Nakatutok po sa atin ngayong hapon. Thank you so much, Ma'am Beth Cana. Umaga, hapon, tanghali talaga nakatutok po si Ma'am Beth Cana. Dito po sa Bicol Net TV. Thank you so much, Ma'am Beth Cana. And syempre mga kaibigan, magandang hapon, magandang afternoon kay Ma'am Teresa Balete Abayon. Nakatutok all the way from Naga City. Siyempre din, magandang hapon din kay Mading Jade Arrienda. Napakaganda dyan sa SM City Legazpi. Magandang hapon, Madi. Kumusta ka tabi? And also, magandang afternoon din kay Ma'am Eileen Ocmer Hisalba, my former teacher dyan sa San Fernando National High School. Akong pag Thank you so much, Ma'am Eileen Ocmer Hisalba. Thank you for watching. Nice to see you after so many years. Nailing ko giranay si Ma'am, my former teacher. Yan po sa San Fernando National High School during our tawag dito, community service ng aming grupo. Siyempre po sa lahat po ng mga faculty and staff po ng San Fernando National High School. Magandang hapon po sa inyong lahat. And also, magandang hapon kay Brother Rems Balute. Thank you so much for watching. And also, good morning and magandang hapon kay Sir Buboy Enriquez. Thank you so much mga kasamahan natin ito sa broadcast industry. Sir Buboy Enriquez ng Mayon Internet TV. Magandang hapon. Kada adlaw nga pagkikita namon ni Carla, may ada ko na kinabata iya. Nagkakagusto na ako kang Carla, agihan taho niya nga marasa. Pag tumati ko sa gusto. And also magandang hapon din kay Sir Rodel Burutamante. Ay ating mga kasamahan dyan sa Mayon Internet TV. Magandang hapon, tutok din po kayo, tutok din po kayo sa kanilang mga programa. Sinasamantala ko po habang wala pa akong pasok sa work. Okay, thank you so much. Thank you so much, Ma'am Beth Cana. At ikaw ay palaging nakasuporta din sa ating programa. And also magandang hapon din kay Mads, tawag dito, Mitch Rodriguez, dyan sa Barangay San Isidro, Santo Domingo. Bye! Mabuhay po kayo dyan sa Barangay San Isidro, no? At
Kay punong barangay Cap Buji Barcena Balila, magandang hapon. Masayang hapon, masayang pagkapit. Diyan po sa barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Sige mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo sa ating usapan. Tuloy-tuloy po tayo sa ating tawag dito sa ating pagsasama-sama ngayong hapon. Ay, siyempre binabati din natin lahat po ng mga nilalang na akala talaga nila malungkot sila. Yun pala ay kulang lang sila sa tagay. Ay, mga ganun Yung akala nila sa sarili nila nalulungkot sila, broken sila. Ay, mga ganun kulang lang sila sa tagay. Nako, kung naghahanap kayo, since Thursday ngayon mga kaibigan, kung naghahanap kayo ng may plano kayo uminom, may plano kayong mag-bonding with your friends, nako, eto na, punta po kayo sa White House Restaurant. Diyan po mga kaibigan, pwede yan, nice place to chill para sa inyong mga barkada bonding, barkada moment, and kung ano-ano pa. With free wifi yan mga kaibigan. Open sila mga kaibigan mula alas 3 ng hapon hanggang gusto nyo. Sige mga kaibigan, pasyal na lamang po sa mga naghahanap po ng anong tawag dito. Sa mga naghahanap po ng magandang lugar para po sa kanilang mag-chill po. Ito na po, White House Restaurant. Located po yan sa F. Lotibio Street. Ilawod to Daraga Albay. Sumabit pa yung boses ko doon And syempre maligayang bati din kay Sir Angel Freo ng Capipeya Legazpi. Hoy, kumusta Sir? Diyan sa Capipeya Legazpi. Mabuhay po kayo dyan. Thank you so much sa pagtutok din and salamat po sa pagtitiwala po. Alright mga kaibigan, hinihintay ko while we are waiting, naghihintay tayo mga kaibigan sa inyong mga reaksyon. Sabi dito mga kaibigan, huwag mo daw pangarapin ang taong may itsura, huwag mayaman. Ang pangarapin mo, yung taong magdadala sa iyo sa langit. Totoo nga naman, parang may mga tawag dito. Parang totoo nga naman. Hindi parang totoo naman talaga. Huwag mo daw hanapin yung taong mayaman, yung taong may tsura. Hanapin mo daw yung magdadala sa iyo sa langit gabi-gabi. Kasi minsan mga kaibigan may mga tawag dito. May mga mga kaibigan, may mga tawag dito. May mga tayo napapansin parang minsan yung kanilang mga jowa ay mga mamaitsura, mayayaman, mapipera. Pero parang hindi masaya. Parang hindi masaya si ate girl. Ibang ligaya ang gusto niya. Yung mga ganun, kahit na sabihin natin na sa iyo na Allah. Pero mga kaibigan, may mga bagay na totoo nga, hindi lahat po ng magpapaligaya sa isang tao ay nagmumula po sa pera. Tama, mali. May mga ganun, di ba? May mga bagay mga kaibigan may mga bagay sa buhay natin na hindi natin mahahanap, hindi natin makukuha sa pera. Hindi natin makukuha sa pamamagitan ng mga material na bagay. Kundi nakukuha yun mga kaibigan, nararamdaman, nakukuha mga kaibigan sa pamamagitan ng totoong kasiyahan mga kaibigan,
ay matatagpuan sa taong magpaparamdam at magpaparamdam at sasamahan kayo sa rulog ng kasiyahan. Kasi minsan mga kaibigan talaga masasabi natin na mapera naman yung jowa. Pero parang hindi kontento, no? Parang hindi masaya si ate. Parang hindi masaya si ate girl. Kasi pala, lagi daw siyang nabibitin. Ay, magandang hapon sa lahat po ng mga mabibili. Basta mahala na kayo. Basta sa lahat po ng mga mabibilis. Mabibilis po matapos kumain. Medyo tagal-tagalan nyo at minsan, yan yung hinahanap-hanap minsan ng mga nangilan. Mga kaibigan, 41 minutes makalipas po ang alas 2 ng hapon. Napakabilis. Sabi ko na, no, napakabilis talaga ng oras, mga kaibigan. Kapag yung mga bagay, mga kaibigan, minsan kailangan mo lang i-enjoy para matapos po. Mabilis matapos. Enjoy mo lang yung bagay, enjoy yung moment para matapos. Pinagsasabi mo. Alright, magandang hapon, Kapitan. Tungkol sa gaano ba kalaki, ako talagang malaki. Malaki daw at mahaba ang kanyang nahawakan. Ito, no? Laki at mahaba daw ang kanyang nahawakan, subalit ang problema ay hindi naman akin. Yun nga lang, doon minalungkot. Nakakalungkot talaga isipin kasi yun daw, yung nahawakan niya daw ay malaki at mahaba, pero malungkot daw ay hindi naman sa kanya. Hindi niya daw pagmamay-ari. Baka yun mahirap, no? Pero wag mong balaking putulin yan. Para lang mapasa iyo. Wag mong putulin, ha? Wag mong puputulin. Yan daw yung nahawakan niya mahaba. Sabi ko na nga, bahala kayo kung ano ang inyong interpretasyon dito po sa ating katanungan ngayong hapon, dito sa ating topic ngayong hapon. Tungkol sa gaano ba kalaki. Ito dinagdagan niya, no? Hindi lang malaki daw, kundi mahaba. And also magandang hapon din kay masayang pagtutok kay classmate Cyril Banyes. Nakatutok ngayong hapon. Thank you so much, mate. Thank you so much sa pagtsatsaga. Sa pagtsatsaga ng pagtutok sa akin. Sige mga kaibigan, ayan iisa pa lamang, yun daw ang kanyang isa sa malaking at mahaba na kanyang nahawakan sa loob daw ng kanyang buhay. Sa buong buhay niya daw. Ayun daw yung kanya nahawakan. Pero malungkot daw at hindi naman sa kanya. Hindi niya daw pagmamay-ari. Nakikihiram. Ay, magandang hapon sa lahat po ng may mga mahihilig. Mahihilig manghiram. Na nanghiram lang ay gusto lang ang kini. Ay, wag naman ganon. Bawal naman talaga, bawal ang hiraman. Bawal ang may mga bagay na hindi po pinapahiram. May mga ganon, Pero may mga bagay din na anong tawag dito?
May mga bagay din na masarap. Kapag nahiram mo, hindi mo, ay, parang ayaw mo talaga isoli. Pero tandaan, ano man ang hiniram ay kinakailangan pong ibalik. Alright? Mga kaibigan, 14 na minuto. Tama ba? 45 minuto, mga kaibigan. Nako, hirap na hirap tayo ngayon, ha? Ang hirap pala mag-Tagalog, no? Ang hirap i-translate sa Tagalog. Ayun na. 46 na minuto po, makalipas po ang alas 2 ng hapon. At kayo po ay patuloy po na nakatutok po dito sa ating programa. Kayo po ay patuloy po na nakatutok dito sa ating programa ngayong hapon dito po sa Bicol Net TV. At sabi nila mga kaibigan, hindi daw porket pinag-aagawan ka nila ay maganda ka. Tandaan mga kaibigan, ang bola sa basketball, pinag-aagawan, makatira lang. Yun yung masaklap. Yan yung sad reality. Or baka nagiging assuming ka, ate girl. Yan na, hindi, friendly reminder. Yan a friendly reminders to all. Hindi daw, porket pinag-aagawan, maganda ka na. Tandaan mo daw mga kaibigan, tandaan na ang bola sa basketball, pinag-aagawan, makatira lang. Ay, magandang hapon sa lahat po ng nag-aagawan. Pero minsan mga kaibigan, maganda din. Kapag ganito, eto, minsan may mga bagay na parang nakaka-challenge din, na yun bang nakikipag-agawan ka sa isang bagay, parang kapag napasa yun ito, talaga namang mas maganda minsan mga kaibigan kapag meron kang karibal. Kasi pag ganon, syempre, gagalingan mo yung diskarte mo. Gagalingan mo yung diskarte mo kung paano mo makukuha ang iyong, paano mo makuha yung isang bagay na inyong pinag-aagawa. Alright mga kaibigan, sabi dito, huwag mo akong tanungin. Sabi dito mga kaibigan, bakit daw ang mga lalaki sa Bicol, ang paghuna mo daag gorapuhon, napiriday da atabi 5-5. Ayan ang hindi ko alam. Kasi ako, hindi ko pa naranasan yan, Isa nga lang, hirap na ako. Isa nga lang, hirap na ako. Hindi ko naranasan yung magka-jowa ng napakarami. Magandang hapon sa lahat po ng may mga 11 jowa. Malabing isa. Siyempre, mahigit sa isa. More than one is. Ang more than one ba is 11 isa. Yung more than one, kapag translate mo, tama ba? Kapag translate mo yan, is 11. Ayan. Ay, inda ko daw ngayon sa imuton nyo. Inda ko daw ngayon sa imuton nyo, sayang ngayon kan data ko. Sayang ngayon kan data ko sa imo. Sabi ka na amigo ko. Ito na mga kaibigan, meron na naman nagtanong, tungkol na naman ito, ulitin lang natin, kasi the last time mga kaibigan, na rin natin to, it's all about
moving on. At sa pag-move on mga kaibigan, eto no. Meron na naman nagtatanong dito. Ito naman yung ano kasi, the last time, as I remember mga kaibigan, hindi ko pa nabibigay yung aking, hindi ko naman talaga pwedeng ibigay ito. Yung aking reaksyon mga kaibigan din doon sa ating katanungan. Ito no, ito nagtanong ulit. It's all about moving on. Kung mahirap daw. Ito no, nagiging mahirap lang naman kasi no. Somehow, nagiging mahirap lang mga kaibigan ang mag-move on. It's because of the memories niyong dalawa. Na mahirap talaga kalimutan mga kaibigan, yung mga memories, yung mga plans nyo, but acceptance is one of the key para maka-move on ka. Take time mga kaibigan, dahan-dahan lang, at hindi mo mamamalayan na you're already okay. Okay lang mga kaibigan na minsan, or okay lang mga kaibigan na iyakan yung taong iniwan ka. Natural lang yon kasi mahal mo, di ba? Pero dapat sa bawat pag-iyak mo, pupunasan mo or dapat sa bawat pag-iyak mo, pupunasan mo mga luha mo and sabay sabihin sa sarili, magiging okay. Magiging okay din ako at you will make yourself realize na walang mali sa ginawa mo. Yun ano? Yung mga kaibigan, yun mga kaibigan, yung isang dapat yung na talaga naman natural lang yon. Pero sabi nga natin, every time na tayo po ay umiiyak, every time po, lahat naman tayo umiiyak eh. Lahat naman tayo, di ba? Sino bang nilalang ang hindi umiiyak? Sino bang nilalang ang hindi panaranasan umiyak? Kahit nga aso kapag natapakan mo, umiiyak, di ba? Kaya kalokohan yan. Sabihin, I'm strong enough! I'm strong! Buong buhay ko, simula nang ako'y pumasok sa isang seryosong bagay, hindi ko pa naranasan umiyak. Utot mo! Pero mga kaibigan, isa ito mga kaibigan sa masasabi natin na every time na umiiyak tayo, dapat sa bawat luhang pumapatak, dapat sasabihin natin sa sarili natin na one day magiging okay din ang lahat. Kaya nga sabi natin always sinasabi natin mga kaibigan sa lahat po ng mga nahihirapan mag-move on kasi dala-dala nila yung pain ng nakaraan. Ito yung sinasabi natin, make yourself magpakatatag kayo. Muntikan ako mabuking na. Make yourself magpakatatag kayo. Make yourself stronger. Stronger than before. At parang dito ka naaalala yung kanta, no? You make me stronger but break my heart. Hindi ka ngayon. Basta ito yun mga kaibigan, na sabi nga natin, yun nga mga kaibigan, sinasabi natin na talaga yun yung isa sa pinakamahirap mga kaibigan na parte ng ating buhay, yung pag-move on mga kaibigan, kasi yun nga, nasanay tayo na andyan, kasama natin, and syempre pa lahat ng mga lugar na pinupuntahan nyo, syempre maaalala nyo. Siguro, iwasan mo din muna na puntahan
Huwag ka munang pumunta kung saan kayo unang nagkita. Huwag mo munang puntahan yung lugar kung saan ka una niyang dinala. At ang pinaka-importante, burahin mo na yung iyong picture together or yung iyong video together. Ayun yung pinaka-importante, no? I-erase nyo na yan. I-delete nyo na para naman wala nang maiiwang ala-ala sa iyong cellphone. Palitan mo na ang profile pic mo. Ako ang ipalit mo. Ganon. Basta yan, mga kaibigan, isa sa lagi niyo pong tatandaan. Sa bawat pagpatak ng luha, sa bawat tanan, sa bawat pag-iyak, mga kaibigan, mag-promise kayo sa inyong sarili. At sabihin sa inyong sarili, na kaya ko to. Nandiyan naman si Kapitan. Na pwede nyo po labasan. Labasan ng inyong mga bigat ng inyong mga dinada. Alright, mga kaibigan, ay 3 minuto po bago po sumabit ang alas 3 ng hapon. Ay, tayo po ay pansamantalang magpapaalam muna. Pansamantalang magbababay muna po tayo dito po sa ating programa ngayong hapon. And hopefully by tomorrow, balik tayo sa alauna hanggang alas 2 ng hapon. Ngayon po, si Sir Gilbert Otivar, hindi niyo muna nakasama sapagkat meron po siyang importanteng nilakad. Kaya tayo po muna ang umupo sa kanyang time slot dito po sa loob ng ating programa, mga kaibigan, mga kabarangay. Sa muli, mga kaibigan, sa pangalan po ng bumubuo ng Bicol Net TV, siyempre po sa pangalan po ng aming station manager, Maestro SM Nal Adtuon, siyempre po sa pangalan po ng lahat po ng mga tumutok, lahat po ng sumabay ngayong hapon, maraming thank you. Magandang hapon. Ingat po tayo lahat. Bye-bye. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.